Okay, magandang hapon. Tayo ay mamalengke sa American Ranch. Time check, 8:35. Para pambaon-baon natin. May pumunta ng bayabas ko. Ang bayabas. Pero yung mangga ko patay na. Yung bayabas. Ito yung ginawa namin nun. Yan. Naghukay ako muna bago ano. Okay, let's go. Okay, nandito na tayo sa American Ranch. American Ranch. Ito yung mga events. Bag ka ba? Wala, kalimutan. Pasang pulo ko yun. Yeah, pwede ba magpaprito? Pwede pa? Prito? Oo. Dalawa ko yan. Tapos pwede pang ano? Ihaw din yung puset? Ay, wala na. Wala na. Pwede bang hindi fry yan puset? Ay, wag na. Prito natin. Dalawang po. Prito kaya. Crispy. Oo, tama lang. Tapos yung alamang. May ticket ako. Okay na. Balikan na lang ako ya. Ito masarap nito. Ang baon. What's up, girl? Yung sayo mo. What the heck? Ha? What? Ano kukunin mo? I'm going to my boyfriend's party. Kaya nga to. Sa boyfriend niya. Kano? 55. Tumawag ka ba? Nag-order ka? Yeah, I told him it's gonna be ready at 5:30. No. It's okay, he left to grab some. Ano to? Kambing? Ayun. Isang kambing at isang may gulay ba? Ano bang gulay? Yan, chop suey. May balat ba yan? Yan. Yung balat yata yun. You did good. Yan. Yan. Why can't you gonna marry that guy? Of course not. Of course not. You just need. Ang sagot dyan, mom, we're like, no. We're like getting to know each other. That's it. Kami ka lang. Stop. Kaunti lang. Malusog lang. Malusog. Wala kasing ano pag walang taba eh, no? Kaya walang sakap yan. Kailangan may tapa. Mag-jogging na lang bukas. Doon mangga na. Dati na din yung lalagyan, oh. Yung ating... Yan na. Talagyan mo. Yan. Tana. Ay, wala na. Adobo. Yeah.
Ay, meron ka. Yan o. Ayun, adobo. Ano bago? Yan, bago. Yeah. Yung bagong taba. May ribs pa ha? Yan masarap ha. Hinalo na ribs at saka ano. Palitan mo yung taba ko doon. Yung bago yung masarap eh. Kasi nga napapal. Oo. Yeah, yan. Yeah. Yun ang masarap na kababad Babad sa... sa damihan mo. Masarap sa ano, Yeah. sa mantika. Yeah. Lagyan mo na yung bata-bata pa. And then extra rice. At saka extra sauce. Oh, yan. Yan ang masarap. O, kailangan may pang-cholesterol free ka. Yan ang lagyan mo ng kanin, yan oh. Oh, yeah. Oo, Lagay yan ang ang kanin masarap. dyan. Dati high blood. Pampabata daw, sabi niya oh. High blood. No, mayroon lang maintenance. Wala Yan, ka. oh. Doble. Ikaw na bahala kasi alam ko, alam mo Oh, pwede, anong Expert, masarap. masarap. Expert na. Isang nilaga. Ano, large? Ha? Large? Ha? Medium? Yeah. Tama ka dyan. Nilaga na lang, karne. Lagyan ko na lang ano, nor sa bahay. Ha? Kumuha ka ng coke? Oh yeah, can you switch? Switch pa sila. Masarap mo. Bakit naman yung sleeper? Diba, bagong cook, ano ka rin? Huwag ba ko na sili? Hey! Oh, thank you, bossing. Okay. Sarangani. Ayos. Jensan. Thank you. Dati, gusto mo ito? Sa work. Ambulansya. Yung ganun, di ba pwede ito? Eh, ito, ang Tiger Balm. Ano yan? Pain reliever. Pag Yung mga muscle pain. Oh. Parang baka itikas yan. yun. Kasi yung... Kachalis naman. Katialis. Kachalis. Parang kay sa mga lola natin. Eagle brand, medicated oil. Ganon din ni po yan. Parang ano rin, ipikasen. Ah. Oo. Ano daw? Angel Ay, ng... hindi, marami talagang langgam ngayon. Hindi langgam, ng fleece. Pwede pa yata. Marami sa... Pwede siguro dito, boss. Ay, naisama ko ang tatlo. Okay. Thank you. Okay. Nandito tayo sa Petco. Bili tayo para sa mga aso. At yung aking ibon. Laki ng aso. Petco. Bakit? No, as far as like the parakeet food. Bird. So one of these, we have that food. Oh, that one. Huh. This one for parakeet? Yep. Oh, thank A you. parakeet. Thanks. Bird, may bird daw. Hello. Cute si Simon, no? Kain ng aso. Dog food. Turkey, yan, kain ng mga dog. Nutrition.
Turkey receipt. Meron silang balance. Tapos meron siyang tasty bowl. Tapos meron ache in discomfort. Tapos ito aspirin para sa doggies. Tapos ano to oh ba ang cookies seed para to ibon nangitlog agad eh. Ibon ko 10 yung binigyan ko sa akin, nangitlog agad. Ganon na ganon. Ano ba, may pugas? Meron. Mahal yan eh. Okay, can I get Ito, kasama to? Oh, 562? Yeah. 279-3349. Okay. Ito, lagay ko sa Okay, was a bag needed today? No. Do you charge with the bag? Yeah, it is 10 cents per bag. Okay, nice. Okay. Saan mo nalagay? Hold. That's okay. Can I put it here? Yeah. I was telling her. I found it too, but I haven't found it. 97.65 is this total. I needed backup, but I'm okay. You did. Oh, my friend left the treat dispenser you gave her. I think Thank she you. left it in the training area. I'll bring it up to you. 97. Apple cider. Plus. And check. 7 na ng gabi. Kaya binaba na nila ang price. One. Hi there. Hi, Nay. Thank you. Sweet relish, dill relish. Then add about a tablespoon of mayonnaise. Oh, halika, kunin mo to. Oh my goodness. Oh, this one. Can you take 2? Yeah. Thanks. That's it. Meron pa, Jel, come back. Ito, mga... You're not even using your hands. Meron akong bird. Kita mo? Angel, balik ka. What's up, Robbie boy? What's going on? Okay. Kaibigan ni Ali. Nandyan? Oh, yung malaki puti.
Oh, okay. Okay, that's it. Tapos na ang ating basura para bukas Monday. Pick up yung pa dalawa. So, 4. So, yun lang. Tayo kakain na at Lunes na naman bukas. Maaga tayo papasok. Babush! Ka Iloco, Pinoy.